Umaga nga pala. Ba't hindi ito nag-alarm? Umaga na? Anong oras na? Marami pa akong gagawin. Laba pa ako. Tsaka, magluto pa. Ang dami. Ang dami kong gagawin ngayon. Mga anak ko, gumising. Ba't naka-anak ako ng matamad? A few moments later. Gumising na kayo! Mga leche itong batang to. Oh, no. Kanina pa ako tumatawag sa inyo. Gising na kayo! Totoy at Berta, paglalaba muna ako. Kayo ang magluluto dito, ha? Kaya pag uwi ko, kailangan meron ng pagkain. Alam Mama, niyo oh, na ang aga-aga? huling yung papa nyo. Ha? Sermon ka. Pupunta muna ako doon ila Sermon. Aling Sita. Tutulog pa ako dito. Lalaba Alam mo ako naman to. Bilar ako. Mga bata ko. Tamat. Lalaba muna ako. Hindi pa yung gumising mga batang to. Abak lang to. Tapos na akong naglaba. Gutom na ako. Nagugutom na ako. 1, 2, 3, 4, 5. Gloria, Gloria la bandera. Gloria, Gloria la bandera. Gloria, Gloria la bandera. La bandera si Gloria. Tapos na ako. Uwi na ako sa bahay namin. 6.5 hours later. Marta! Totoy! Ginupo, ang taba din nyo. Kanina pa ako. Natapos na ako naglaba. Naglinis. Oh, nakaluto na kayo. Ingay mo, mama. Tamad niyo talaga. Ang ulo ko. Gising na kayo. Marta! Tamad din nyo. Ma, anong ulam, ma? Mga batang to. 2 hours later. Tapos ako nagluto. Ako pa rin. Hindi pa rin gumising. Sos, mga batang to. Mga tamad. Muna
nakaluto na ko. So, kakain na ako. Bahala kayo. Uy, daming sinampay. Sure ko, walang tao ngayon dyan. Oh no! Tingin ko. Tapos na ako, kumain. Busog na ako. Kakain kayo, merong ulam dito. Pupunta muna ako doon sa may ano, sa likuran kasi yung mga ano ko, yung sinasampay ko doon, kukunin ko na. Gutom na ako. Ito lang ulam namin. Ulo ng isda. At saka ginamos. Mama, oh. Hindi na lang ako kakain. Babalik na lang ako. Tulog na lang ako. Ay, nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain. Anong ulam kaya ngayon? Ito lang. Ulo ng isda. Si mamang to, oh. Ginamos. Si mama. Ang tamad-tamad talaga ni mama magluto. Ulo lang. Mama! Ma! Mama! Mama! Ma! Ulo lang ano? Ulam ko. Ano na to? Ginamos. Subay. Oh no! Bakit nawala yung mga sinampay ko dito? Sinong kumuha? Ba't nawala dito yung mga sinasampay ko? Alam ko na kung sinong kumuha dito sa mga sinampay ko. Ito talaga si Madam Coco. Siya talagang salungin. Basta na'y mawala dito sa barangay namin, siya ang pasanginlan. Alam ko na. Makikita ko lang yan, si Madam Coco. Kinuha niya lahat ng ano ko, ng mga sinampay ko dito. Uuwi muna ako. Makikita ko lang yon ngayon kung sinong kumuha ng mga sinampay ko dito. Magtataga ako dito ng panty at saka bra. Kung sino yung makita ko na gumawa dito, siya na. Baka si Madam Kaukaw. Ilado yan sa lahat ng barangay dito. Sampay ko dito. Tataga ko ito. Oh no! Another one. Madam Budoy! Tulungan mo ko, Madam Budoy! Wala ko yan! Wala ko magpapagpa! Walang mananakaw, Madam Coco, ha? Patay ka sa akin! Mawa ka naman sa akin, sir. Makulong ka na! Sir! Kasi daming kaso mo! Sir! Mawa ka naman sa akin, sir! Makulong ka na! Sir! Mawa ka naman sa akin, sir! Makulong ka Sir! na! Sir!